already saw here. Oh my gosh! Oh, mapupunit na siya. Hindi na niya kaya. Masyadong mabigat tong isa. Etong vlogmas natin today is our Watsons haul. Medyo matagal na akong hindi nag-Watsons. If mag-Watsons man ako, super konti lang ng binibili ko kasi wala akong luxury ng time to stay in a Watsons store like everyone else, diba? So, every time nakikita ko naman yung mga tao when they go out or go in the mall, parang agad may agenda. If pupunta ako sa Watsons, bibili ako nito, bibili ako nito, bibili ako nito. Meron na talagang listahan for the past months. Pero now, meron ako luxury ng isang araw kasi may isang SM dito, yung SM San Fernando, na konti lang yung tao pag weekdays. Tapos, may oras talaga na walang tao. So, meron ako luxury na to go around the Watsons store na wala talaga. Hindi ako nag-aalala na may other people over Watsons kasi nung nandun ako, literally, ako lang mag-isa. So, eto na, we bought Watsons products. Ang tagal ko talaga, as in, nung nag-grocery na yung dad ko, tapos pagkalabas niya, nabigla siya, nasa Watsons pa rin ako, sabi niya, hintayin na lang niya ako sa labas. So, yun, ganun ako katagal na nakapag-grocery na yung tatay ko, hindi pa rin ako tapos. The first thing in our Watsons haul is this one. This is my family's favorite. Super favorite namin na foot mask. Kasi pag nag-foot mask ka, guys, lalo na itong exfoliating foot pale mask ng Pure Derm, pag ginamit nyo to, parang 2 days lang, magpipil off yung, ano nyo, yung paa nyo. Yung talampakan nyo. Magpipil off siya. So, kung madami kayong kalyo sa paa, ang ganda. Kasi like my other family members here, pag nag-foot mask sila, tapos nag-peel off yung sa talampakan nila. Super pink niya. Para siyang baby feet pag nag-peel off na. Although, yun, everywhere you go, may mga balat-balat dyan sa floor nyo. So, kailangan nagwawalis after ng foot mask, mga 2 days or 3 days after ng foot mask. Super duper gusto namin tong Pure Derm. Out of all the foot masks that I have tried, Pure Derm yung pinaka magpipil talaga yung buong feet mo. So, super nice. I really love this. My family loves it. But it's a little bit pricey. I think it's on 180 to 100 pesos range. Pero, parang ganun din yung presyo pag nagpa-foot spa ka, diba? So, yun, instead of going in the foot spa dahil medyo cautious pa ang lahat ng tao right now because of the COVID-19, just do it on your home. So, yan. Foot mask by Pure Derm. Dalawang klase yung sa Pure Derm. Kaya, kunin nyo yung foot peeling mask. Kasi they have this. Eto, to. I got one. Eto, moisture and, ay, hand mask pala to. Hindi. Yung foot mask nila, meron silang parang healing. I haven't tried it, but I think it's good na eto munang peeling tapos healing. And this one, guys, second one na binili na natin is hand mask. I haven't tried any hand mask. Dahil gusto ko yung Pure Derm na foot mask, let's try the hand mask. Try natin in one vlog, but there. And we have another exfoliating heel mask by Pure Derm. Lahat ng mga mask nila sa hand, feet, yun, kinuha ko lang. Tatry ko lang. Ito kasi, meron kaming kasama dito sa bahay na kailangan niya nito. So, papatry ko sa kanya. Baka maganda pala dun sa heel. And, eto, kinuha na ng ate ko yung isa. Dental floss. I really love Oral-B, guys. Kasi, gumagamit kaming Colgate and Close-Up dito. Pero yung Oral-B, pag namamaga yung gums ko, Oral-B talaga. Bibili talaga ako ng mas mahal na Oral-B. Yung parang gum protect something. Kasi, yun talaga. Kasi, I don't know but every time before my period, I usually get gum ache. Ganun. So, 2 days or 3 days before my period. So, yun, yung Oral-B gum protection, something na toothpaste, yun yung ginagamit ko. And, sa dental floss, my sister and my mother always use dental floss. Nahawa na din ako. So, yun. Oral-B yung binibili ko for them and for myself. Kasi, I trust Oral-B. And, next one in our list is this one. Ito, bumili lang ako ng toothbrush na I can bring every time we go. Dahil nga, lagi talagang namamaga yung gums ko. And, next na naman is this one, guys. Bilang fan tayo, ayan. Tatry natin. Siguro if you want me to review this is the Perfect Smile Whitening Pen.
So, try natin to and review natin in one more video. Meron pa akong binili. It's the same thing, but this one is teeth whitening strips. I don't know how to use it. I still don't know anything about these products. Sinabi lang sa akin ng sister ko na, uy, meron bagong ina-endorse si Heart na nasa Watsons. So, I got it, and eto, tingnan natin if it really works. And nung nasa Watsons ako, bilang bumili na tayo ng mga ina-endorse ni Heart, eto, nakita ko yung mukha niya. So, tatry natin lahat. Nakaka-intriga kasi soap lang yan, guys. Kala ko nung una parang powder siya, pero bar din siya na may net yata. I don't know. Let's review this in another video. But I got everything, lahat ng kulay na nakita ko doon, which is aloe vera and snail moisturizing sa orange, niacinamide brightening soap, yung pink, and bentonite exfoliating soap, yung color teal? Teal ba to? Blue. And next one is this one. Wait, may kasama pa to. Ayan na, nasira na yung box. Ay, yung ano, bag. Sorry. Ayan. Ang dami nito, ha. Ito, guys. Bilang fan ako ng Pure Derm, hindi to sponsored ng Pure Derm, pero ang ganda kasi talaga ng mga Pure Derm products. And I think Pure Derm is oh, it's Korean. Kala ko local product ang Pure Derm. Korean pala ang Pure Derm. Ayan. I love the makeup wipes of Pure Derm. Although ngayon nag-switch na ako to cleansing oil, coconut oil. But minsan kasi pag naka-extensions ka, hindi ka pwede mag-oil cleansers. So, I'm back to cleansing wipes. Pero make sure when you use cleansing wipes, wipe pataas para hindi magka-wrinkle. So, yan guys. I got everything na nakita ko. Although yung favorite ko sa mga cleansing wipes ng Pure Derm is the orange one. Pero wala akong nakita dun sa Watsons kung saan ako pumunta. But I got everything pa rin. Collagen, tea tree, etong charcoal, and the argan oil. Yung pinaka-favorite ko, yung orange, and then etong argan oil. I don't know. Super feeling ko na cleanse talaga yung mukha ko pag ito. Kasi hindi ako na masyado nagkaka-pimples pag yung orange and yung argan oil yung gamit ko. Pero try natin tong tea tree. It's my first time na na-shampoohan yung tea tree na cleansing wipes ng Pure Derm. So, let's try it out. And next one is this one. It's Vit. Syempre, wala tayong waxing ngayon. Mahirap magpa-wax. So, Vit is the way to go. And next is this one. We're almost done. Medyo nagmamadali ako kasi paalis kami. Ito, we have the St. Ives Soothing Body Lotion and Hydrating Body Lotion. Bibigay ko to sa mga kasama namin dito sa bahay. Pero, ginawa ko muna tong video na to, kaya hindi ko pa bibigay. Pero bibigay ko sa kanila kasi gusto nila naglo-lotion. And next one is this one. It's the Vicks Vapor Rub. Binili ko to guys dahil lahat naman tayo fan ni Chris Uy, diba? Gusto kong try yung ginagawa niya na kahit wala naman ako sipon, gusto ko lang try if relaxing ang ginagawa niya. Yung parang mag-steam siyang ganun, tapos lalagyan niya ng Vicks yung hot water. So, try natin. Kaya malaki na yung binili ko. Hindi man lang maliit eh. I think kasi medyo gagawin ko na talaga lagi yon dahil mahilig akong tita-tita talaga, girl. And next one, ito naman, meron tayong Rose Water Glow Mist by Lux Organics. I heard so much good reviews sa Lux Organics in general, but I didn't look at the reviews for this mist. So, try talaga natin. Gusto ko kasi ng mist now kasi hindi na tayo, I don't know with you guys, but for me, hindi na ako umaalis na nagme-makeup or sunblock lang and then, yun na. Hindi din ako nagdadala ng powder pag umaalis kasi, guys, hindi talaga. So, I think mist is the way to go kasi, di ba, pag pawis ka, mag-mist ka na lang instead of doing powder. Ganun. And, next one is this one, Cream Silk Triple Keratin Rescue na Ultra Treatment Wrap. So, wrap mo siya na treatment. I'm just gonna try it because I'm having hair fall. As you know, kung nakikita nyo yung Instagram stories ko, mga ilang months na, baka nga makalbo na ako at this rate. And nakikita nyo, ang dami kong baby hair kasi tumutubo na yung mga natanggal nung months before. But there. And next one is this one. It's the Monea Curl Defining Milk. I'm planning to cut my hair and then kung kakayanin ng buhok ko, ng scalp ko,
magpapaperm tayo ulit. So, yun. Kaya bumili na ako ng Monea. Masyado akong excited. Pero kasi yung tatlong to, isa lang yung sa akin. Yung tatlo, bibigay ko sa staff namin dahil nagpa-perm siya ng hair niya. So, yun. Na-request niya sa akin to, kaya go na. Wait lang. Hello? Okay. And then, last one in our bag na sira-sira na. Sa SM Store ako bumili. Kasi, nauna ako sa SM Store, tapos nakita ko walang tao dun sa Watsons mismo. But this is Watsons din, yung Watsons sa loob ng SM Store. So, yeah, next one, last one in our list is this one, guys. I don't know, ha. Medyo impulsive talaga akong tao. Dati kasi, impulsivity lang ang nagdala sa akin sa pagbili ng ganitong wipes. Ito yung wipes ng Watsons, yung maliit lang. Maliit lang siya, tapos 8 pieces lang yung laman. Mini wet wipes. But it's perfect for my micro bags. Ang dami ko kasing bags na maliit. So, kung magdadala ako ng malaking wipes, hindi talaga kaya, guys. So, nag-a-adjust ako sa mga binibili kong products. Ito, wipes. Although, nakakaano, no? Ngayon ko lang naisip na medyo, siya, sayang siya sa environment. Kasi, madami kang waste. But, yun. Ito talaga yung nilalagay ko sa bag ko. But, right now, medyo nag-lessen naman ako sa paggamit ng wipes. Mas spray and I'm bringing yung soap ng Silver Aid sa bag ko. So, yun. Nagsusoap na talaga ako as much as possible. Mas maganda pa rin kasi yung hand wash than wiping lang or alcohol lang, diba? So, yan guys. That's our quick Watsons haul na, yung Watsons haul na nagmamadali dahil aalis kami, guys. So, yan. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. And I hope to see you in my next videos. Don't forget to like, subscribe, and hit that bell button. Sorry kung nagmamadali ako kasi super late na namin. Bye-bye!